Ang batang mahilig mag-cellphone. Dahil sa patuloy na pagbabago ng ating mundo, madaming bagay din ang tila nagbabago. Noon, ang mga bata ay nasa labas ng kanilang tahanan para makipaglaro. Ngunit ngayon ay nasa silid na lamang ng kanilang kwarto upang mag-cellphone. Isa lamang ang batang si Ben sa mga batang mahilig mag-cellphone. Nakagawian na ng batang si Ben na pagkatapos gumising sa umaga ay naglalaro siya sa kanyang cellphone habang siya ay nag-aagahan. Habang nanonood ng telebisyon, habang kumakain ng tanghalian, habang nakahiga sa kanilang higaan, at kahit saan siya magpunta, ay taglay niya ang kanyang cellphone. Anino na kung may tuturing ang cellphone ni Ben na palaging nakakabit sa kanyang mga kamay at dala niya kahit saan siya magpunta. Isang umaga, pinili ng kanyang ina na hugasan ang mga pinggan at gumawa ng mga gawaing bahay. Ngunit dahil si Ben ay wala nang ginawa, siya ay patuloy na naglaro sa kanyang cellphone at hindi niya nagawa ang mga gawaing bahay na inuutos ng kanyang ina. Pagdating ng kanyang ina ay bumungad sa kanya ang napakakalat nilang tahanan. Nakita niya na naglalaro ng cellphone si Ben at dahil sa sobrang galit ng kanyang ina ay kinuha nito ang cellphone ng kanyang anak. Lumipas ang isang linggo, hindi pa rin binigay ng ina sa kanyang anak ang cellphone nito. Lubos na nalungkot ang batang si Ben. Walang mapaglibangan si Ben. Hindi siya makapaglaro sa kanyang cellphone. Naisip ng batang si Ben na tulungan na lamang ang kanyang ina sa pagluluto at paglalaba. Siya rin ay naglinis. At paunti-unti ay nakita ng kanyang ina ang pagbabago sa batang si Ben. Hindi kalaunan, binigay rin ng ina ang cellphone sa kanyang anak na si Ben at pinagsabihan ito na huwag masyadong gumamit ng cellphone
Bagkus magkaroon ng limitasyon sa paggamit nito. At agad naman ito na ikinatuwa ng batang si Ben. At mula noon ay natuto na siya na maglagay ng limitasyon sa kanyang hilig sa pagsiselfone at tulungan din ang kanyang ina sa mga gawaing bahay. Taglay na aral, ang pagsiselfone ay tunay na nakakalibang, ngunit minsan ito rin ay nagiging hadlang sa ibang bagay. Bigyan natin ng sapat na oras ang ating mga sarili sa paggamit ng mga gadgets at limitahan lamang ang paggamit nito. Nasa makabagong mundo na tayo na kung saan ay puro teknolohiya. Ngunit sana ay huwag nating kalimutan na mas masaya pa rin ang makipaglibang at maging masaya kapag kasama ang ating pamilya.